Idi kalman laeng. Programang ingkapakangigan kada kini nagtutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kini pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Hi! Nebag manad nga oras yung kapsat. Nebag malam yung aming nasangapada. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kandi fanpage kan tirmanong name iti Facebook. At ti man nga sumangbay ti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kanato ti pag-aim yun, ni manong yung Nemi Ruiz, ang pagbabalik ko na kumano yung talagip. Mr. IKL. Pag-aim paki-share di programa tayo. I-share. Kahit padaanan nyo, tikpakasalitaan, iti kalman laeng ni Miding. Yan, anat pakasalitaan nga ta ni Miding, nga panakpak na. Padaanan nyo. Ayan, di ba? Okay. Hintayin trug yan, papagayam. Di oras na yun, 1:29. Papagayam eh. Ito nga rin iruking iba sa dito'y hindi kalman laeng nga pagkasaritaan ni pagayam tayo nga miding. Taga-ano ni miding? Di naman imbaga no, taga-ano? Sagudahin nga rin ti surat. Idi. Kaya kakpay. Tekto. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi taawisan nakmanen ni kasinsin ko nga lusyo nga mapangkam kano idya karayan. Mapanagpadigos kadagay taraken na taraken da nga baka ket siyakmet mapanagmet aglaba manong nemi. Nagpagadak ngot kininanang. Enang, naglaba dya karayan. Sino ka doon? Kadagay tayo karo agad tayo nga napan naglaba. Agkuyok kam kini Lucio. Ni kasin Lucio. Agkuyok kay maned. Lananang kat siyempre. Agkaskwalaang kam gayam. Agkuyukuyog kami. Kaya malaksin nga agkaskwalaang kami. Agkasinsin kami pa. Ano ko mati problema? Diyan ka mo manong nemi. Nuan niya tipuon ken gapuna ta adu digiti makadlaw nga nasingid kami kini Kasin Lucio. Agkasinsin kami manong nemi tagkapsat ti amami. Adu man ti kakabagyan mi ta halos agkakabagyan ng amin nga kakaroba manong agkakaeskwalaan. Ngam ta kami kini Lucio manong nemi ta dadeket. Kapag na laing suna, iji-eskwela, kaya nagpapaarami na assignment ko, susurwan na. Nagkaradwaran kang mga elementarya, manong nemi aging gang, kaskulaan kang pa iti high school. Nagagat ni Lucio manong nemi, ta nalaing agtarakan ti baka, nalaing pa nga mapan agbangkag, agmula iti utong, no kasta nga tiyempo ti utong, agmula ti balingkoy, no tiyempot balingkoy, aggabot ti balingkoy, no tiyempot pa nagagabot ti balingkoy. Idinto,
ni tatang ko manong name ket karpintero. Ni Uncle nga kabsat ni tatang nga tatang ni Lucio ket isut kadwa ni Lucio nga agbangbangkag manong. Ado pa ket digid mang sutsutil kada kami manong name hoy. Agkasinsin kayo, first cousin, first degree cousin. Kaumit, apa saan ko nami? Pinagam nakasubramit ka nagdagkat siya. Ay, loko kayo Ano ko man nagdagkat kapi? Kahit amo di mo malipatan nga kasinsin kami kahit. Ano ko man nagtinulong kami. As nagpetirik namon kanilosyo kasi si mo kan di kabsat mo si kami ding. Ano ko makatisugayam ding very close ko. Kunak mood up. Kaya kinapugno naman ng name adara kita matbadlaw ko nukwa panagchansing ni Lucio manong biglaan nak nukwa nga rakupen. Oh, apa na ko man nak? Arakop ti kasinsin si kami. No, kahit mo kisang ka pa, agis ti kasinsin. Ala, Lucio, nuko kasin. Nag-imas na kitilips mo kasi. Di ka gangangukas ta. Baka da makakita ka na ta. Baka ano. Anatraman na. Kaya kung madlatahan ko kasinsin sino ko mga rod? Ni Edgar? Di na ba't kain tuloy di pa nag-aram na kang ka? Di ta, nakadagdag ka ta. Sa may sa high school tayo pailahan. Api ko mga maandaan kang tinobyo. Si Kawit. Huwag gayam, sa anak lagi di makakapag-college. Bata ba siya masapsapol ni tatang? Mamanumit na pagtrabahoan na. Uri matyak. Ano? Nung gadot mula ni tatang mo. Nagagat nga mula kayo. Nagaduno ka na paglakwan ni nanang mo. Nung pa nag-agarpis ka din natin. Ngamitsak may yulo Anong arlatan ni panggap mo? No saan kanton kang high school, college. Di tulungak ni tatang. Ngagbangkag. Kung na ni tatang, ikanakto ka nun tibang kagak, tibukod ko. Pag mulak ti balingkoy, utong, at ano pa, dadumapay, mais, ano pa, basta. Kaduanan to, ang balakog, balingkoy. Gabuta, ado na kiti umagang angkat. Pindas naglakot balingkoy, na basta nga, ado na kiti paglako, mano gasot ti may isang sako ko nam. So nga, nalayngak ba nagmulat balingkoy? Agmok ba agarado? Among tagaradon? Among petagmuriski. Among kami na yun. So nga, mabalintan nag-asawa. Anak ako nam. Tikunak, mabalinak tun nga agasawa. Pinagawatak kat mabalin tanton tagasawa kan. Aday agasawa nga first cousin degree. Talabagbagam si Lucio. Manong nemi, diya balikas ko nga adda ka di agasawa nga first cousin degree, ag first degree cousin. Sakbet lang ta nakasungbat manong nemi. Mabaling gaya manong. Apay ko na. Naggraduar kami ti high school kaya nagpaiso nga saan kami nagbasa. Kaya siyak manong nemi tultulungak ni nanang. Tanyaman nga rami dito nagtibalay, kingga napadasak, tinapan nag-waitress, nag-sales lady, nag-servidora, di sentro, manong nemi, ado na kita agar-arim kanyak, ngayon saan ko idaging kaskaso. Idin to tani Lucio, manong nemi, idam mo nang tag-drive, deta, nangalat lisensya na, umaynak matsunsunduin, no kasta, manong nemi, nga arumarak, iti pagtrabaho. Ag-tricycle kami. At pwede kiti gundaway, imbes nga gahawid kami, ipanapay lang itiya, igid ti baybay. Kasi, napinimeta pala dito Kahit kung nagsarita ta ka na siya at meeting. Ano pang saritaan ta ko ma? Anak ka umagan ti kasin. No? Ano ang tiyawad ko ken ka? Sweetheart. Alam ti kagang angaw kasta. Saan nga mabalin dahil nga marikrik na kanibagbagam. May isang saludsod, may isang sungbat. Do you love me? Agsinsin ta. Sungbatan ti saludsod ko.
Alam sa nga mabali nagkasinsin tapos agapsad na tatang mo kinitatang ko. Ti saludsud ko sung batam. Sung batam sa saludsud ko. Nagkasinsin ta. Gabotosan ko sung batam na nung nami inarakop na. Lucio, niyakan sa... Nyaka, apay ko, madi. Ano nga, madi? Nagimas, di ba? Basta saan nga mamuhan. So nga, may tadto, tapno, adayot at asin naman ng makamamu ka na ta. I love you, Meding. As a cousin, as my sweetheart. Habi nga siya, nung gatot sa bali nga mabay di ta nga mong kabagyan. Gapat sikat pa karik na ati ayat. Hindi pa ilang umpita. Katam mo kakasta ka man. Namsa nga mabalin. Lucio, mabalin. Oh, ala, Lucio, anak ko matatatigit. Ala, luko ka na. Alalisto tayo, ma'am. Uy, hamo ayayamin dahil ta. Dito'y barukong mo. Nagpintas ng tisukog na, ha? At tetiak man. Uy. Ala. Uy. Lucio. Manong nemi nakalukloko talaga nato kasinsing ko. Gawitan. Nagimas ka. Kaya ton. Di na ito sunduanin. Sinungorti bang sundukin ka? Nedgar? Binastat ko Nedgar na. Agapatas ang mga yun. Agapatas siya tayo patag mo, di ba? Agawitan ko na. Naging gama nung nemi nga nagikanak ti trabaho tabas si disweldo. At insigasing kanyak ni Lucio manong naming obray. Ano obra ko ma? Mangalak at pwestom, di tiyandaan, ta supplying ka tinateng, kanda tumapay. Nagatumula ka natin. Kahit mo sa uwin. Kontrataem. Ano kontrataem? Sikat pang ibagsak aming na harvest kong mateng. Sinungorti, ada pwesto ni na nasyon nga ibatanan. Ibagak nga, sikat mga hala, sumublat. Mo kung mga ortigla ko, kayam data, naglaing kang kwenta. Inaramid ko nga rod manong name kinapudno na masapak nga agriing itibikat. Kaya pa nakasaksapo kasi kami ding. Na makipagburas ti utong na. Utong. Makipagburas. Agpaburas ita ni Lucio. Ni Kasin Lucio. Kabuta, adatandan mo ti may sakarkar. Saalang adatanan. Hanggang nga makiburas ka nga adatandan mo ti may sakarkar kasjay. Saalang kasjay. Ano pa eh. Isak ti mangilako. Kasi so ka nagikat ka trabaho, nagkumersyante ka. Unang. Adapos to ko ng titandaan. Kaya mayat man. Kaya pangalam nga ti paggatang mo ita ti produkto ni Lucio ng utangek, bayadak tumakalakuak. Nasayat man. Kaya naglayang agmula na yung nga tao. Nakaradot, nakalaplapsat pa nagmulmula na. Nakaradot, kabalingkoyan na. Dandanin mabaling nga magabutin o may manindig iti sa baling nga lugar ng magangkat iti tungkal sinako o balingkoy. Po nagaganda nga Lucio kasinsin mo. Ori sa nga nag-college kit abakin na digit mga pabisina. Kapag nagagayat. Nagasa tulagi din ang makiasawa keng kuwana. Sabat pa ararman na. Walang guri ka. Abay nang. Ala ni nanang. Nanto at panunutyo. Nanang, at kasinsin kami. Imbag at mom, preskasin degree kayo. At kapsa datatang mo, kinitatang na. Isa nga, ano orta datapan mo tiyo eh. Alala, mayat.
tapos dadakil ti may tulong mo anak. Barin ko man, nagbaling ka successful nga komersyante. Gusto ko ni tiragsak ko anong naming nakalalis to manong naming nga malakok dagiti ang katek nga produkto manong naming ti kinagagit ni Lucio. Tano kastang may bagsagan dito tiyandaan, dagiti tagilakok manong naming may sama-sama tin umay mangkat. Agora kayo, tagwawak da ito gawak. Oh, si kamit. Totoo namin lang 10 pesos tunggal bandelen, di ka pagyaman. Nanginaunay pa naglako yun Kito 5 pesos totoo mo. Oh, data 10 pesos, bayadan mi kan kat 15. Ilakon to mi 20. Nanginaunay ka, iti customer na. Anong orot, gatangin mi 12. Ilakon mi 15. 2 pesos mo lang. Sige nga 5 pesos ko. Tunggal kail ka. Oh, sige nga alami amin eh. Oh, pukil bilangak tumati kwarta ko. Diyan unay nagrigat man. 5 pesos per kerker. Oh, tinaituon. Ganon siya. Kaya sa ngaribong nga kerker. Di man no? Di 5,000 ko? May salang bigat. Nakaw! Bumaknangak nga komersyante no kastoy. Aging ka manong naming ako na kanyak ni Lucio. Ana, mayat? Sa bali pa nga negosyo. Ano yata? Iba ka ma. Ilako kang ga. Imbaga naman nung namin naman wagasot ti may sasako nga balinghoy. Kat ilako mo't kadagiti o may agang angkat. Di ba no? Nagbasyo doon ti persakok. Takal detan. Basta tulungan naklagi di. Nga, mabanagkali. Nung kapukad tandaan, nagsaganakan, after lunch, nabaawan, mapanta nagkali. No, duwata tagkali, kat mano order da nga sako, no sa 10, 20 asako. O, agganan siya kadibigat. Agganan siya kabiti malam. Tama. Adun ti ornong ko, Lucio. Mabalim mo ti agasawa? Mga asawa kanya ka. No, kasawa ta. Dahil takang manen. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi. Nabaawan, ti darang ti init. Agalak ti kalugong kon. Agpadyama ak, tapos sa nga mamuduan ti lupok. Sakpelang long sleeve. Papanam. Gagburas ti kasto yung oras. Di ba agsapak kang agburas? Yung ka magkali ti balinggoy nang balinggoy. Ano ka no ti order? Order nga sako. Kaya man mo kay agkali, ado kay ata, ado ang ti order. Tsak man mo ta. Siyak matla na iban ni Lucio. Huwag ado siguro mang danon kata kami. Nakalawlawang nga ti balang kabalingkoy ni Lucio. Masapol nga ado kayo Tapno mairing pasyut mabit, tumano nga sako. Ay na talaga bumaknang ni Lucio. Aglako, iti bunga natin na iti bigat. Sa aggabot, nga aglako iti mula na, balingkoy. Ay susayaw, kitang kadlahay nga iti bihag. No, dapag mulaam kit nagagat ka, kit nalaing kang agmula, bumaknang ka. Adan to digiti gundaway manong naming masipnetan kami. Umunuunan ton digiti imay nagipagkali. Modo di kam to pala yung kini Lucio. Muna ako, sino may kadwag dito Si Kamet, kakaiso na nga arig na kasusyo ta. Bayam lang nga gawin din digiti ka nakadwata. Ituloy dan tegsako, tap na mairing pas. Kasto na ilingat mo. Na? Maratapunasan tayo langit mo. Aguyos kang haminin. Tapno, mapunasak na bukot mo. Pumpunasak dun nung nemi, tilangat ni Lucio, tamasyanak mo. Nakamatmatyo ka. Una ta, naling. Nadagsan di trabaho, siyempre exercise ko. Di matyo
Gwapo ka. Abi nga ron nga umayat kanya, gwapo ka. Sino kung mga tinamnamayan nga masidag ka? Siya ka tumasidag ka. Ako kami tiasad gam. Siya ka matatatas asad gam. Uy, uri siya ka. Kasto nilangat mo. Ikat ang matandabadong. Uy, sa mga ikat. Nagloko ka. Uri datang long sleeve mo. Wala nga, naikat ako ni long sleeve ko. Naka-sleeveless lang no kwan. Katuan. No pinunasan nak, di punasan kami. Lucio, wala ka. Nadakot pa nga makakita ka na tatakit na sibnetin. Pimanawan di kita kakadwata. Mabalinta mo nga i-uplag na ito yung kwadto ni sako nga sobra. Hala? Di kita santa nga nakargahan nga sako. Mabalinta mo i-uplag. I-uplag mo tapno. Dapagidaan ta. Lucio ha. Lucio, sa may katanda ita. Sa may katanda sleeveless ko. Ala, gabuta inuyusan ka, inuyusan nakbitan. Ala, Lucio. Alis to kumamit ka nawaya kumamit nga gulagol agked-ked agtaray. Ngam sanak bet ngagked-ked manong tamagusto akmet. Ti pa nga purapros na panang kagat-kagat di babatit dagiti duha mansanas idi barokong ko. Inyap-up na nagpenso dagiti bakante nga sako manon name ket ditoy nga impaidanak ko na mo. Ket kasta una yun ti panang resip-sip na karagiti adda iti barokong kumanong ket nanggaso ka. Oh, Lucio. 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 Nalipatan min ngag first cousin degree kami manong. Saan yung arod ka di pa lang ubing kami nga natas na singa din titunggal may sa kada kami. Hindi pa lang ubing kami manong name teenager kami nga tawagay teenager kami palakid di nga addan nagkinaawatan dagiti puso mi. Inagaraw na lang aro din kat nekan kami ti gundahway nga mga haramid ti kay kayat mi manong name kadagpadpada kami nga lamo-lamo kini Lucio. Tilo ko naglaing payamangan. Lucio, itala bigat nga binugkuwak na ita. Naiyamas nga rod naraman, ha? Lucio. Iti ta ipagam naman ng name iti. Ano da ito'y? Balingkoy? Anong balingkoy? Nagdodokol di ba kasi balingkoy mo? Dakil man tayo ito balinghoy ko ita. Ala, tsak samot kaya, Lucio. Kayam na ita. Pasaboyan tapay lang mo na. Oh, Meding. Lucio, I love you. I love you more. Babalintan ti kasawa. Gabotan nagatak adon ti ornong ko kita dun turnong mo. Agasawa tan Meding. Dakadingor agasawa ng first degree cousin. Lucio awan. Adda. Uy. Ala. Insarek man ti balinghoy mo. Ibabawik no kayat mo. Kadag kasinsinday. May babawi loko. Ituloy mo, Lucio. Pangurang ka dito. Kalabalinghoy, hindi mo ituloy. Ituloy mo. Uwen manong name na aramid mi. Abi nang gustuhan, tirugso, tibagimi. Nagganaig kami manong name kini Lucio, gabot agpimpin na tag kami. Gabot na ikan kami ti gundaway, gabot saan min nga magawidan ti kistirik nami. Tinail na sa ganaragsak, nga naulit-ulit, iti kabalingkuyan manong. Isot magustuhan mi manong, nga pagpapasan itiragsak kini Lucio, iti kabalingkuyan. Nagmayat manong nemi, iti panagkaduami.
Siyak tagilako ka dagiti produkto na. Tulungak, ngaghabot, ngaglako ka dagiti bagas ti balingkoy na. Nagpapasakmet amang raman iti balingkoy naman. Diyan ka mo, manunay na makadkadlawan dagiti partido mi. What? Ngimdi mo anugutin. Kasano kumakit kasinsin kami? Wain, kahit ko lang ipalagip kayong ganita, isong di yun ay subsobrante kinadagkatitunggal may sa kada kayo, hindi pa lang amin ubing kayo. Ngayon kasano pa nga may limit mi ti amin, maano? Hindi doon makilimitin ti tiyan ko. Ay, Biding! Nanang, buyong data? Ay, susapo, Diyos ko. Hang na buyong ka ba nagtulo kawit? Masikog ka? Wanang, susapo ko. Ani nga balinghoy, ti simrek? Nangaramid ka na sikog mo, ha? Aking balinghoy, ha? Nakaramidan na, iti ka balinghoyan? Nanang, talagang magpaka... Asino. Ang mata mo kano biyong? Uno nalimad ka lang. Ada kasi sinarak mo na takad si tandaan nga pa naglako ka na iti produkto ni Losyo. Kasi sinarak mo iti kabalingkoyan kung nakuwangin, adukay mat nga pa nagkali. Asino? Nang, anyong iwarwaras ka nakababain. Alam eh, kitawarin siya, iwaras din, badla to tiyan mo. Asino? Sino? Noon niya tada tapanunod yun ng iso. Ni Lucio? Ay, hapo. Abay, nilalamin siya. Kapos kasi hindi kayo. Ang kapsat na tatang mo, kinitatang na. Nagwaras. Nga kasladyak amo, iti pa nagwaras. Ti amin manong nemi. Chut dita, chut dito. Ato da kita siyang mamati. Anya! Nagadag paskasin. At relasyon da. Masikog ni Miding. Hala, kinaalan at ibalbalingkoy. Kastawan iti riri datatang ko manong nemi. Kastawan iti panangungat na kanya. Pati ni Lucio manong nemi, inong tan ni tatang ni Lucio, inong tan. Unay ka man. Si kang lalaki na kimason. Kung nantumit ni tatang ni Lucio, kabagais, baka di mo ngamin binagbagaan tanak mo. Pagbagaan ko, kailanak mo kiden. Kabagais, ako marami ti lalaki no sanga kahit ti babae. Kaya ako marami ti babae no sanga kahit ti lalaki. Apo na kaya may nananak ko ya. Pagkita yung pinanunod na ita. Uncle, agbimpinatag kami. Wala ka bang kasinsin kayo tagkapsat kami kinitatang mo. Ipanunutin talatan nga hang kay agkapsat adapted ti may sakada kayo. Ay nga sa agkapsat kami nga talaga. Kaya naman tila nga may kaingas kami. Nga kaingas kami kinitatang mo. Nangarot ka ba guys? Ipag, nangarot terabida na. Alangan mat nga dati anak ko kadaganak kabalasang. Nangarot. Pagkasawan tayo na. Ikit babaling ko mangarot. Pagbalian tayo lang ibagata yung kaniya ni Mayor, no ni Mayor man ito yung kasar. Kapilyado na lang, nga saan nga kapinano. Adumad dito, kapilyado nga saan kapinano. Ano nga ron? Di ba ayan, diyo, ganak kabalasang tinak mo eh. Unang emti ko nata kabagis. Nga niya. Kaya, gabot nasingit nga ba nagkabagyan na kita anak. Hindi kita kano anak da. Kada abnormal. Mongoloid, kada piti-piti. Kasta nga ta? Adot ka kasta. Saan yung arti mabalin tayo kas pagarikan na. Kas tantuman ditong pal na. Awan daking baso la. No saan nga kita anak tayo. Naka-aram kayo tumit kami na pao-paunayin. Di yung pinanunutan ng press kasi degree kayo. Alara! Kasar! Nagdinamag manong naimig.
nga da kami nga first cousin degree kini Lucio ket agkasar kami. Kung naman tignan ito, ay, mabalimad gayam kakabsat. Palasik dumamad nga harman da kasinsin ko. No kaya't naka. Kita orang adape di kita agkabsat. Ano? Adape agama. Ano? Kituan. Ano dito di kita eh. Nangangato ka tao nga pututan dat anak da. Adape di kita agkabsat nga talagang agkasinsin toket din. Kung naman di kita dumamanong. Sumat ate pagpalag-anan direk nami. Adan to pa agama, adan to pa agkabsat, anan to lagi tagkasinsinan. Di ba? Okay. Naragsak kami manunemi kabutag pimpinatag kami. Nagagat kami ngagpadpada, aday tatiga po na manunemi, ngayang ko pa'y naipas ngay, tiinaon nga anak mi. When? Idi tandaan kami ti kabukbuko dan mga balay. Kunada kay kit apo, ori ba't gaya magpreskasin degree di kiti agasawa no talagang agdin ng gay dakat ni. Nagpintas ti balay yo, mideng. Buo nga iti gagagat mi, kapsat. Ngara, no naggagat ni Lucio. Ori agtudtudo, adalat tatabengkag. Malaksid tabengkag, adapay taltal, adat tabakarayan. Pasarema pansapay agpaladaw ti nukasta nga on trabaho na ket mapampay di baybay agpaladaw. Oy mapanagbanniit. Agsidak hindi ka nga presko at paila ko yo. Ket sika napindas mo ti panagkomersyal mo. Panagkomersyal. Panagkomersyante mi tendaan. Mapangkakadi palaglako kita kailan ta tiyan mo. Kabaylak palaeng. Napangkakadi madlagpat pa check up. Agad anak ko na jay mang-check up kang kati binulan balasang ka. Okay, man. Agad na siya at ano kosta. Kaaduan na kanong amin. Hindi kita siya nagkabagyan, nag-asawa. Ket dadya anak ti magsakripisyo, balin nga abnormal. Normal ka numan? Naku matdifferensya na. Basta lakit di ada turturoso ken pitpitaka ang kabagyan na kunada kan ko makapagsalita na ako mga gid pitpitaka ken turturoso. Tala magbaga meeting. Again ka manong naming impas ngay konti na unang anak ko. Wow, nagpindas na anak ta sweetheart. Kaslada kang ingas na. Ano kang ingas na? Artista? Kita ta sukog tarupa na. Apet ta sukog tarupa na. Kasla ano pa nagana mo na tay anak na tay routing di balinghoy. Ano routing? Ay lagro-pro pa. Nabukil nga balingkoy tarupa na. Siguro nga puta naaramid ta kabalingko yan. Kayang ingas natin. Balinghoy. Kauwe. Manong nemi iriadan may nga bulan 2, 3, 4, 5, 6 ni Vicky. Vicky manong nemi din panagan. Pumimpintas manong nemi. Sa edad na may nga taon na manong nemi pinabunyagan min apokit garandemet ti pabunyagan atut ng anak manong. Sa nagpartikan ti baboy ken baka, tadub baka ti asawak manong. Ket ne, ako ba't makita da nga diferensya ni Vicky? Naroon na lang aro ni dagtaray, di agamo ng tagsao, naglaing agkanta, naglaing agsala. Samad kahim nga pudno te kunada nga no kabagyan nga sa dagtigit agasawa ti anak dakit abnormal. Normal madat anak yo ka nagpintas nag-cute bibo ka naglaing. Dito ko na ti pagyamanan minanat ha. Talagang napintas kahayam kan normal ti anak nga narami iti kabalan kuyan. Kastaya. Hindi babayat di balingkoy. Isot na nga remidan nyo kay ni Vicky. Wala na. Kaya sumarunong nga pangaramidan nyo. Kabalang ko yan mayan. Dito nagtibalay matin
Pati tawen ni Vicky manong nemi idi agari. Wan, manong nemi babae. Babaet manen. Dito yan manong nemi nga damad-madlaw da. Kitam-tam isang mata. Mata na. Kung na di partera. Na, ape kasta. Bas-basit tamay sta mata na. Saan sabat nga normal ito may kaduwang anak mo, si kami din. Manong nemi, babae. Diyan mo. Ta ni Vicky, siya tinang pili tinagan na manong nemi, si Mublat ni Lucio. Diyak ba't pinampanunot nga na diyanagan na manong nemi kat nagan tagbagtit? Sisa. Lucio, balbaliwan tat nagan na ti anak ta. Ori no i-restauran ka na bunyagan ng balbaliwan ta. Sabi ka baliwan ko, ano dagas na ti sisa? Diba, ada istorya nga tinagan ti agdagan ti sisa kat tagbagtit. Sisa? When? Susa talagang. Ngayon ka naman tanak tao. Wow. Dito sakit ibagbagada nga, anong tikaw natin English? Gift child. Special child. Gift child. Dito sa amin tikaw na nga abnormal Lucio. Alakit haan Diyan mo itulok. Isurom. No kasanot kinabibo, kinalaing, kinapintas, kinanormal, ti panagbiag ni Vicky, manong nemi kabaliktad ni Sisa. Gabata sa ungag sa manong nemi. Sa magusto na tayo agkatay. Tultuladan ni manang mga Vicky ang agsala. Sa bali mo dyan pa nagsala na. Isurom ta ading mo agsala nga kasta ko nam. Isurom ti kayat na nam. Susapo. Isurom nga kanta, agbalikas. Di mat unay makabalbalikas. Agdiwag mo't nagsao. Sa pasipasipit mga mintamatana. Samat ngamin nga kanang. Kunada nga abnormal ka nun ni Sisa. Sus, ngamin pagpagatigas na abnormal. Man, abnormal. O na nga, di kita nagasgasat nga anak. Nagasat nga anak? Huwag. Kita nagitip, ada piti-piti nga anak na nagasat na. Gift child. Next ko na kayo deso. Umekan Sisa. Umekan tatig-tigusan di ko balik sa wen manang intagdigusan ko nam. Kinunak man. Wah, manang, intagdigusan. Tapaw na yan, Diyos ko. Dahil sa manong name iti talk of the town. Pagpiyastaan, di kiti marites manong name iti barangay. Gusto di ko nami. Agpaiso ba nga normal ta inaunang anak yo, minding. Ngayon talita si Marno, dahil tanti ko susto pamanek-nek, nga di kiti aga-asawa, nga sa nagkakamagyan, kat talaga nga anak da iti abnormal. Nagtungpalan naman ng name. Agraduaran ni Vicky di grade 6. Ilinto ni Sisak. Ada, di namat kayat manong name iti agbasa ta orek agbasa. Di mat makabalbalikas manong. Unanagat. Manot tawon nan. Grade 3 ko man. Kailangan dumawat manong name nga eskwela. Nga mga agbaas pagbasaan. Kwame ding. Tilatan balayo ti pangisuruanin ni Vicky di ading na. Urat na nalaing mo ti Vicky. Ni Vicky na ti panakamistrana. Kahit mga rodman, mga sawan, hanga makapag-graduar, naging ka-graduar ti. Kahit ore man pag-graduar ti elementarya, namnamay mga rod nga watin da, iti high school. Kahit kastama ta talaga. Nga dakurkurang na. Abnormal ni Sisa. Nakaanakak pa'y may sa manong name tapno adda junioren ko ni Lucio.
lalaki, manong name. Di amo kidi kit Lucio Jr. ngem isubot manin manong name tinang manong tad itinagan. Crispin ko na. Yeah. Diyak amo idi manong name nga madigayam nga nagang Crispin. Nagkabagyan kanot Crispin kan sisa. Wala tagkapsad da. Agkapsad da sisa kin Crispin nga anak mi. Ket no kasano manon name iti kin abnormal ni Chris di sisa kas tamat manen ni Crispin. Ong tanda kami datatang kininanang. Dagiti katugangak nga angkel kananti manong. Ngayon niya nga ron. Di kay tuwit kami namatpati ka na kami. Pero rin man pinamati kami di, nanang no, custom na talaga. Ano at mabaling mi, kada kam nagpimpinatig kini Lucio. Wala, di umadlaw, ngagasgasat mi, di kita anak mi. Nagtultuloy ti laing, kinapintas ti mula ni Lucio. Hakit ni, umod-adumat di customer ko tiyandaan. Napapinas mi ti balay mi. Ang problema, iti panagbasan to ni Vicky. High school aging ganit ti college. May samit ti pagbasahin mi at di mat makapagbasa na kita agkapsat na sisa kini Crispin. Maadamat may tulong da. Nagagat mo. Namumad ni sisa ti aglaba. Dadamat lalangana kan panaguni na. Tala pa nagpampanunot na ti medyo abnormal nang. Ngayon nagtrabaho. Nalingag dalos. Nayo mas tiluto na. Napindas ti labana. Kadkastamat ka ni Crispin. Ubing pay. Ngayon ikuy-kuyugan ni Lucio iti bangkag. Iti karayan. Hindi mayat. No habayatan nga agbasbasan ni Vicky di high school ken college. Adda ni sisa katulungak dito'y balay. Katulungak di tiyandaan. Adamit ni Crispin nga katulong ni Lucio iti bangkag. Di kompleto. Saan nyo kunain nga abnormal digit anak mi. Gabat normal. Ta makatulong damit nanang. Kahit kas na nga ron tinapasamak manong name at dan tinaunang anak mi nga ni Vicky iti college. Nga nalaing iso na manong name ito nagbalin pagid din nga scholar. Napintas, nalaing, normal na normal, ngayon nagtultuloy mat manong name iti kina-abnormal, di kiti doa nga dyan na. Ngayon tayo nakon manong name, makatulong da. Makatulong da nga aglaba. Makatulong ni sisa nga aglaba. What? Agloto. Agplansa. Kanawa kaapura manong name iti panagnateng. Tumulong agnateng. Kaya naman, suda kini Crispin. Nung kaado ti order manong nemi nga balingkoy. Ori sa anak ko nga sumusurot iti bangkag. At damat digiti agkapsat nga sisa kini Crispin nga mangtulong kini Lucio. Kat ko nang harod digiti tao. Ay Lucio! Pare, ang bali nga kasta digiti doa nga anak mo kat nadakil man ti may tulong dagang ka. Give child nga talaga niya. Kuhan kapsat. Napimpilas kumapay no kas kanimanang da nga nalaing nga makapagbasa iti eskwela. Makapaggraduar da kumamit iti elementary and high school. Kahit no graduar to ni Vicky. Susmadang kayo ti accountant nga anak yaw kana kuma. Kahit nung saan kumamit akasta dagiti duada siya sakin ni Crispin na kita sumarunod da kumamit. Baka ada kumamit nurse nga anak mo. O anak yaw, una saan kita, the engineer nga, putot mo si ka, Lucio. Saan nga balik kakabsat? Oray sa nilaing Vicky ti makapagturpos ka dakwada. Dakil met may tulong na kita anak mi. Ni Miding, matulungan ni Sisa, matulungan ni Miding, di ka panagkumrusya na. Isendosak ni Crispin, matulungan na ti bangkag. Eso nga adamad la serbi di kita anak mi. Ora ibagayong abnormal da. Manong nemi
nagturpuson ni Vicky di kurso na nga accountancy. May sa accountant manong nimi. Idi ta may pasana iti panagteknet board ket nakadaydayo kami manong nimi panagkel kami nakaragregsak kami ta may sa isunan nga mao pipsi na iti bangko. Aging ka nga dan nakaparada nga kotse iti napapintas nga balay mi manong sa nga tricycle kurong-kurong kada kuliglig napay iti makit-kita mo manon nemi nakakotse kami pa yan tagkotse matin ni Vicky manon nemi apan ito pisina kada madya kurong-kurong i-drive ko manon nemi no kasta mapangkam di tiyandaan apaglugan mi kinisisa no mapangkam aglako pagikargaan mi manon nemi kada giti produkto ti asawak suda kini Crispin kada giti tagilako dagiti nateng ganda dumapay sa mga magabanan manong naming ang takam lang ti mangilako kadagiti produkto mi so nga ado dagiti padak ngaglako nga mangangkat kridado mapahinayon ti mula ni Lucio so ko namin manong nami nga naman pa abnormal dagiti duwa nga anak mi so that nagbading ang gasgasat mi dakkel met ti may tulong da kada kami. Ada kiti gondaway manong nemi nga naggapo kam ti tiyandaan da kam kinisisa kat agbalugmit ni Crispin. Wan. Bumalasang meten manong nemi, balasang ni sisa. Nabayagan nga dasukog ti barokong na napintas mo ti legs na yaw aw mi lang damang loko manong. Ngayon ti mangarim kang kuha na ata at taat met kung kunana. Nga muna, nalaing nagluto na kita, mas luto na, aglaba amin. Kan makatulong pa ito bangkay. Kahit nung kasta manong naming agbalog ni Crispin. At sa bali lang kami ti karakter ti lalaking normal kan ti babae. Awan ti sa bali no ka nga, yaban ni Lucio no sa angan ni Sisa. Sisa! Ala! Saan? Sikaman ti bang tulong kanya kanak. Awamat na ni ading mo. Nabambat man ng nagbuhat basketballan. Ambisyon namin tag-basketball nga di namat kaya. Panatatang. Tadi bangkag. Da tulungan nakbasit. Inanang mo. Dag dito ilo siya, baya. Oray siya kumayak. Oray sa anin. Basta da ni Sisa. Umat kami ni Crispin. Alang ko, no sandak nga kausapulan na kita. Mansayat mo ta. Brag na dinas kang brag dito balay. Ni masansan mo tan manong nimi. Nga ori no da ni Crispin. Sisa! Tang! Dan. Yabangkag! Uy! Damay ni Crispin! Masadot ka no. Sigalatan. Umay kan dudumaan ng Crispin ha. Untong, lipas ko lang na ito. Palasit ko. Sisikla daw. Sige. Umay kan sisa. Napudot pa ilaeng Lucio. Ang kalakalingan. Nagkalugong kami met. Ada matitugot mi nga panakalinong mi. Ano na ito? Ito blanket. Ape blanket. Linong ito blanket. Ket yaramidan tuminto ti kasana. Kaslaten. Ti blanket akit pagap-up hanga paglinong. Si kamet meding. Ala makan sisa. Dadang! Mayat manindang! Sabi ko sila, maragsakan launit anak mo. Maragsak, ka, mayat niya, kuwatang lang, mayat. Ano't mayat? May kakit din siya sa, hindi nga masik bidin. Mayat at agad insyong nga ron nga, may nagtultulungan. Malong na yung Jack Lamo. Jack pulos, awang pulos dahil tati panunod ko, manong. No apay, ang magusgustuhan ni Lucio nga ni Sisat ay ayaban na. No apay nga magusgustuhan mo ni Sisa manong nemi ti sumurot iti amana. Manong nemi. Iti pagkamumta, adamadlaw ko kini Sisa. Sisa? Na? Ano neta? Mangga. Pati ukis lang karong kamutan. Waka ma. Ano na? Binugwamat. Wan.
pati bukal na karim ka, ma'am. Kamas. Uwa. Nanakwam. Katabi ngamin, pati ukis kada, nagano sa pala nga bukal tamangga, kasi pakakarim ka mo, di agbakwar ka. Walin samat na parang bakwar mong loko. Abay, ha? Anak, anak? Anak? Di ka maawatan. Ay, natuli din ti loko. Kaya nagpaaraya itong manong hanggang taray may isunan ti ospital. Di sa lutsudek manong name iti doktor. Doktor, Mrs. Mga mo, dyan anak yan? 18 na, doktor. Balasang iso na lang ta abnormal. Nga makon abnormal, doktor, kapag makatulong mo ito nagtibalay, kahit makatulungan na ti amanan ti bangkag. Medyo lang panunot na, medyo kahit pa nagsauna. Sa ano nga, may baga, kada kayo, no, anya ti paspasamag kang kuha na. Doktor, ano ka dito ka sa sahad, anak ko? Abnormal nga mapayad na boyfriend na? Sabi, doktor. Masikog ta anak mo. Nya. Masikog. Duwang bulan iso nga dito igatangam na gito para kang kuwana nga ina kenti anak na tabarbaring normal nga normal ti anak na happy misis talagang ako boyfriend na sino ko martimayat kang kuwana doktor amangan met no damang lugluk kang kuwana di na kakasta nga tatawa kita alis to da nga mauyuyutan mapapaayatan. Amok nga mawatan di kahit kung sawin. At kinam ti pamagit ti anak mo kit nalapsat mo ti panagbarbarukong na. Nasipukil mo ti legs na. Ti madlang iwat na kin ti mata na. Ti diferensya kin ti panagsawa na kin ti basit abnormality ti panunot na. Ngayon, kompleto mo ti organ parts na. Kasi iti duwa nga suso na ken amin basta nga babae ngagsikog no da kanaig na ni masino kinawan sa bahali nga makasugbat do sa ang iso na metlaeng misis maibaga na nga ta baka na may tudula kasi no ginondawayan dagiti man ang gundahoy nga lalaki ta pinauyutan na tapos inaramid na ti amin baka saan lang may mesa alagad problema yun data misis iso nga dadya lang aginaw iso nga siya maselan ti pa naginaw na iso nga sa pulan nga gatangin nyo na kita sa iyo patumaragin ko na ito sa lutsuden manon name ni Vicky nuanyat na pasama nang kumusta ni Sisan? Kumusta gayam ti pa nagtrabaho mo, anak? Ala ka ng boyfriend mo? Diyan sa lutsut ko sumbatan nyo. Nung may pabanti pa nagtrabaho ka ang problema. Ang problema yung kanya. Nunubyo at dan, yung mamuktulat na kata kayo ng kasawa. Ang problema yung tanasing pet, ken padak nga da trabaho na. At napasama kinisisa. Masikong. Anya. Adamang sigong di kasking kwa na? Man lang diferensya na, nadya man lang kurang di panagpampanod nga, panagsauna. Ngayon ko na ti doktor, kompleto met, ti barukong na, ti pa... Nagawa na nakametin, nang tutup kaya kwa na? Sino? Sino na kita alak? Lalaki dito aglaw-law tayo nga nagaramit ti kastoy.
Asino nga ita ti mga amin. Kaya ori mamonte ni sino. Kaya't nangatang ikasarte anak ti ading mo. Masapal ka mamonte na nang. Kaya di ka tagwaras di damag, anisisa, nga abnormal nga anak da miding kini Lucio. Masikog, ti question, asino ti ama, ti sikog na. Bakit mat no ni Crispin? Ano? Ay, imbestigaran niyo ni Crispin. Baka putot mo datakit. Baka nito panagay-ayam dagat naging inangaw da. Baka kit no, tultuladan da, agay-ayam da nga agasawa ta kung kunada. Inyata mo yun, baka no, alam na nang, sabi nga hindi ko bantahan, hindi kabsat ko. Diya pa bantahan ako nang, diya pa napuutang nga nagay-ayam nga duwa. Nagay-ayam na kitagkapsat. Kadi, ewan, kinapundo na akit, adayo trick nada. No kadwa ni tatang mo ni Crispin, ni taltalon, una di bangkag, kadwak mit, ni Sisa. Diyan pa nakita, naggandanda nga napan iti bangkag, ano niya. Diyan pa nakita na naggagayayam na nga nagsasalitahan. Kit no saan nga ni Crispin? Asino na lang. Awang ka dito atap yo? Atap kong namapuo na ikid din. Sino? Ni tatang mo. Na? Hindi tatang. Isuday ta ni tatang mo. Anak, terendan lang tiriknam. Takasalita taga na siya. At saan nga may bulbulgar, ti kasto kita, no, rumso at ti apa mo, no, niya, mga susik dito, baka no, alis to nga guwaras ti amin. Lucio, ay, madi, ay, tay accountant ka na ko, nga nakabibitas, gapon nyo, tang, bangkag, kadwayo. Sisya, tani Crispin ka daw, balog. Nisisa ko nakuha ang adan samat na panandakin ni nanang mo. Bigla nga nagulaw. Yung pandat hospital. Hospital? Naulaw? Sino? Nisisa. Ano kasasad na? Lucio. Masikog ni Sisa. Meeting? Anak, ay nagkasa, apa, ulit, taon, hasta lang araw din, kasasada na pandapelat sito, pandablo. Hanggang pungtot akas na. Uno, kung kontrolan mo nito pa nagpungtot mo. Kaya ba't mo kaya't nga, manggiganti sa nga korobaan di amin. Lucio, paringanak. Ha? Kita enak. Oh, kita enggak, oo. Si Kakadi, tinangsikog, ti anak mo? Anya! Kain mo tumpay-tumpayin ka. Hoy, uri nagkarelasyon ta nga kasinsin. Game no anak mo, tinangkatsang kumatang nga maaramid. Opo, ikadam dito nga atat mo, meding. Nagsayat, tibiyag tayo. Sangasyak! Sangasyak mo, atam. Ang ingor, nagpungto na kastatang. Vicky, ibagam kininanang mo, ikatan na natang atap na. Ori siya, agatapak, nada kayo. Ay, po na yung matan. Na mga ramid lang nakadito sa bali ng babae, iti pala anak ko. Nakastasaan nada kayo. Saan nga siya? Di saan. Di ano nga rod. Aganak abalasang ni Sisa, aga may sangad normal. Alis to nga nagwaras manong nemi. Ay, ni Sisa masikog! Asinot ama na nga ta! Asinot na kita lalaki nga makaituran nga mang patol tikas kang kuhala. Nalapsat mo't ngamin kahit kinagdabaro kong na, nagpintas. Di malamadi agad tarupa na, tamata na, tatakdakkel di mga sa basbasit, jadi panagdiwig-diwig na. Ang hanapin na sumenta barokong na, kinta baba, nawas na yung matigitilex na, ano kung matdiferensya na. Agsikong, akadala tagkruso na ada, ay masino, asino nga ta.
Ado dagiti bagbagada manong naming nga lalaki, babaro kadada asawa na dito lugar mi ngem nong kakunada. Ada pay lakay nga baro manong nami malaka na baaken nga baro yung bagbagada. Ay, saan nga siya? Diyak pa nakikita na ita. Pagkananaw. Kuna naman. Iyon manong nami. Kaslamok latan no anya tinagyan aga adda ti panunot dagiti dadto mga tao. Nilosyo, di amana. Kunada. Isut kang kanay nakadkadwanan no kamapaninta kabaling ko yan. Baka no idi ket na binalingkoy na ni Miding asawa na ita. Binalingkoy na pati anak na. Nakamabiin man manon nemi non paiso. Imawan ti maramid mi. Nakamabiin man ti pamilya mi tadua ti abnormal nga anak ko. Kapamanlayang iti pa nag-first cousin di krimi nga nag-asawa kinindosyo. Nakamabiin man no paiso manon nemi nga ti apukok ket putot ti asawak. Yaman yung arte maramit ko. Kasto matibiyak mi manong. Anyway, nagsak kami met. Makunamit kaya danam ay nasa lionuan ti biyak mi. Gabong arte kinagagit ti asawak manong name. Nagagit ko na, tapati aputot na, pinututan na. Naisuon. Empas ngayon ni Sisa da anak na manunay mi ti pagpintasan na saan nga normal. Kung nakanyak ni Vicky manunay mi aday din asawa na. Nang, kahit yung mamon noon yung sino at talaga takin putot, ti anak ni Sisa. Saan nga naskan pa yung mamon no sino? Pa-DNA test yun. Saanin? Tadiyo kayat nga mamuan. Nga ni tatang mitlayang takin putot, ti apo ko yun. Libatin yung data. Nakakib amin na po Diyos dito eh. Maipas ka yung kaditi tao no saan nanganakin. Imparswa na tayo na amin na po Diyos. Ngam na dumaduma lang ti klase ti pa nakiparswa tayo. Tinasken, na siya tibiyag mo, na siya tibiyag mo yung agasawa, kinitatang mo, kano kayo madigiti, agina nga sisa. Ken na, tayo naganda anak na, ti apo ko kon. Nakabsat yun. Lipatan na pa ni Cesar. Cesar, lalaki. Nidakil mati may tultulong. Di Crispin, ganitatang nyo. Di tabangkang. Ay la. So dahito nga talaga tinituding na yurit agasat tayo anak ko. Awatin tayo. Kaputa, agpinpinateg kami, iti amayo, agpipinateg tayo amin. Anyaman ti sausaw ni ta, di tawa ng nemi may panggabiti pamilya mi. Hustuda no hustuda. Awaten mi, kabotay sutipod no. Tinasken, kan naragsak kami manong. Kinabudno na, dinapay pulos pinitik di Rusyo. Kinabudno na, di kita anak mi, sa mi pulos binabaw di da. Gabot na pintas. Numampay abnormal di dua, ngem na singpet da, manong nemi. Ito nga ron, ti pagkasalita, kakasala di kalman lang nga napasamak manong naming adun nga tawan ti napalabas. Ay gaman naklaon na iti anos mo nga nang ibasa ket sabi kumata damat na batik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biag kadagiti padak ang dingmeg sanyo lang nga tultuladen dagiti nasken nga sanyo nga tultuladen papagayam. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Miding. Thank you, Miding. May ganun. Kung kuna di kita agdingding ay dakat kas jay ado di kita agama pa kapsat pa kunada.